Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Pag-asik pero sigurado, aksyon na may lalaban palanggan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog. Gang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong tungod sa kapigaduhon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kaugtan o kun kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang Alpha at
sa kasugpon sa atong matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Sanday Pirot, sila sa mga upudyang nagkapanawag. Umano ayon sila. Pagkaon ko si Nung Morito. Nung Morito. Ang tao Nung. Ito na si Pirot. Tawag ka. Ara sila sa guwasang payagta. Manus law. Ambot nung ha. Mabangon ko. Ano na? Rot. Ano? Ano man? Pasok na kami. May aplastar kami kaya. Ha? Hindi na kami ito pwede sila ni Turing. Pero Rot, ko ni... Dali lang ni, Sige na. Sige, dali ka mo, dali. Sige. Sulod ka mo. Plastar tayo ng front kasi ka. Reklamo pa reklamo. Plastar na tayo. Wala di kingki, kandila lang. Hindi kakak. Jack, kapkapaanay sa kilid sang papag ang kandila, da nga utod. Pasigabla na yun. Ari na nga. Ang lighter mo na pagwakay, pasigahan sugaw ang walong kanilaw. Ari na. Perot. Tani, hindi lang kamo magplastar, dinaglo ko. Isa lang ni Kagi, Alang-alang na Wala kami sa iba ng mga plastaran. Kuha nabi. Tarantado masimo, Brito man. Ganda isa lang ni. Dito lang isa may pirtano nga. Bantayan ko, basi may tawo. Sige, Jack, sige. Bodo mahayo pa ng bata mo na pa okay pa. Alert. Alert lang. Dali. Hindi ka mag-rock. Hindi ko. Ay, ate. Wala ka nagagamit, yaw? Wala. Bata pa na sa pirot. Wala siya nagagamit. Bata man. Bidji ka, di bata pa man na, pero gabalbal na, ha? Wala pa na, Buloy? Ari na. Ay, kahinay. At ikaw, Marito, may ahit ka, Hindi ko. Bili nilang ko da karon bakal whiskey, Di, may problema. Sige na, siguro rin na, Ari na rin. Ari na. Abi,
Duman kadlaw nga wala tadi ka kadto sa ginapasakaan ta pasahero. Oo, Manong. Ay, Haro! O, saka na! Malakata tayon! ay. Haro! May nagapasaka na sa pasahero, ah. Mo matuod. Dali ka katuan ka siya. Walang kadlaw nga nadulat. May nagbuhos dayon sa pisto ko ba? May karoon nakabulaga, bulik mo anay! Tol. Doon nagtalang ka sa pisto, ha? Ang anuman, Ako na di ang kapasaka sa pasahero. imo na di lugar aw! Ikaw ang nagdiyaw! Doon Ikaw din nagdiyaw! kalain sa tuno sang pagambal mo, ha? Na ano man. Wala di tao pag-abot ko, karoon na silindi mo yung imo ni eh! Loka to, naglain ng pamatsyag ko. Ano pa nga wala ko di kakadto. Kadugay na bala nga ako na di nagapasaka sa sinadi nga pisto. Away ko yung kabalo! Araw-araw, saka na kamaw! Nakagataw! Nagkataw to. Wala ka lang di isa Hoy, taga din ka! Ha? Nga wala ka kaya kabalo? Pangayaw ka di ay, ha? Bago lang ko kagwas preswan! Nakatublalay, dugay di sinabad! Naisturbo mo ko di karoon, Pero ako na di pwesto gani. Pangita ka bala sa ibang nga maplastaran mo, kaya ako na di. At di po kaya! Lakatubla! Kanipis mo sa lawas mo ha! Ay. Tumutong ka karoon! Animalyaw kaya sa ako, no? Gago si mo! Agoy! Agay bugin sumpagin ko sa animal. Ay, agoy! Ribalo! Ba? Amula na! Wala lang sa imo sang ginsumbag ta ka ba? Wala lang sa imo ba? Ayaw! Agay! Paborito! Agay! Animal! Tumbagin ko sang maigo ko sang inumol yaw. Tinadoy sa pa! Hindi na. Kinakagataw! Kinakuha mo ng parte mo! Nakataw! Nung, gadugong baba mo. Gisigi ng bibig mo, Nagduluman panulo ko sang sumbago niya ko ba? Kada ko abi siya eh. Kada ko to siya, nung. Maskulado pa. Kung animal ya. Mapuli na rin tanong, ha. Para ka paway ka. Gawbag bibig mo. Kagpabayaan ta na lang siya nga kuhaon niyang pisto ta. Kinunto. Hindi ko yung magpasugot siya. Amo lang na dang ginakuhaan ta sa pagkaon ta. Magutman ta si niya Jack. Kung hindi tayo kapasaka pa sa hiro. Di, anong imuod, tanong? Hindi man to siya magaling. Kaiso pang daan to siya. Wala na ya padako-dako ya Jack ah. Tinunto. Dali kabla. May ginatago ko to bala nga baratiya sa may grandstand. Dali ka, kuhaon ta. Balikon tang animal nga to. Nung murito? Oo, dali ka Jack. Resbakan tang tunto nga to.
Sige na, Animal ka! Animal yan. Ilapusan mo ko sa kahoy, ha? Nasaan mo ang kahoy nga ginapos ko sin mo, ha? Animal ka! Huwag ka pa natubla! Ha? Ha? Daga na din! Ano pa gano'n? Daga na din! Nuyaran mo pang kahoy. Nagdindumog mo ako. Gamay na kahoy! Amo nang ipusa ko sa ulo mo! Managaw mong kahoy ko. Daga na din, ha? Ha? Karon, amo nang ipusa ko sa guya mo hasta nga madulot! Ha? Tunto ka! Ha? Pinaglam po sa ulo ko! Ano ba yun? Hindi! Maunong! Kaya natin siya! Animal ka. Kuhaan kong kahoy. Ano pa gano'n? Ano pa? Ano pa? Nagkaya ba? Wala na siya ulag. Nanipisan ka sa lawas ko, ha? Lipong ka man galing at unto ka. Damong tugong ulo niya nung. Dali na, Jack. Maling ka di. Dali. Alin pa sang nagligad nga adlaw nga wala na siya kapakita diri, Jack. Oo, matuod nung. Pero basig bala ko naralan siya sa palibot, ha? Ambot lang. Jack, mapasaka ko sa pasahero pero bantayan mo ko, ha? Nung? Pasibla nga hindi tablang kapagkutaw gulpilan sa bala mabutaw kag atekiho na ta. Bantayan mo ko, ha? Kay mapasaka ko pasahero. Wala na tangadaan sang kwartay. Sige no nga. Akong bala. Ari lang ko tisunan. Kung makita ko siya, timbriyan ta ka. Puliyan ta naman siya, eh. Oo, sige. Bantayan mo ko, ha? Oo, nung. Sige. Haro! Haro, haro! Ano sinong mo rito? Haro! Bantay lang ako niya. Ay! Haro! Yan, Haro! Haro! ang baratiya. Tagal mo! Haro na, Joy! Jack! Nung? Jack! Ikaw naman to pasaka. Kainit. Ay, kalain sa pamatyag ko, Jack. Oo, nung. Bukas ako, ubo mo. Kanit man. Ay, katiga. Ikaw naman to. Kay ako naman ang mabantay sa imo. Oo, nung mo rito. Halo! Halo! Hindi pa ko ka naubo ni. Kalain na sa ubo ko. Ay, kalain sa pamatyag ko. Mabakal ko sa ice water. Mainom ko. Kag masulusan din diri sa igan. Mapulay na lang tanong, ha? Hindi ko laing isang bubo. Kalapsi na siya mo. Jack. May nung baka naman tapagkaon ta. Damog-damog na ni kwarta ta. Mapulay na ta. Sige, Jack. Ay, kido ka lang. Nagid. Ay, mapahuway ko to, anay sa padyag. At dali ka. Babantay ta sikad, ha? Ay, Baklan ta lang ka na yung bubo mo. hindi na. Madula lang ni kung makahilay-hilay ko. Ate, sige, ha? Mapulay na ta. Tinong, hindi na lang tayo maglakad sa pagdaan. Bago gabi ang ubo mo, eh. Hindi lang, Jack. Mahuway ko, anay yun. Ate, ako na lang to, anay malakat, ha? Wala kita ng daan ko, ha? Ate, okay lang sa imo. Pasibla kung birahon ka to. Malagyon nung, eh. Ay, Walang ko ito badaog siya kung ako lang isa. Pero hindi naman to siguro makalik, ha? Sobra na isa kasi mana nga, wala to siya kapakita, ha? hindi ka lang magatag sa salig. Hindi Oo ka nga. magkumpiyansa. Oh,
Ati sige, malakat ko ha. Ardang kape ko tinapayong. Pangapi na. Ay, sige. Imnon ko lang na ron. Sige na lagat na. Kaya mapapayuway lang ko di anay, ha? Oh, aro, diretso. Sakay na. Aro, diretso. Dako pa lugar. Aro. Aro diretsyon, eh. Oo. Idug-idugan ka lang gamay ha. Para makapungkong iba na. Swing your balls, swing your balls. Oh, Bo, may kita mo kung sino. Oh, haro, diretso, haro. Saka na. Oh, saka na. Doon na lang kulang ha, malarga na. Idug-idugin nyo lang paliyog ha. Idugin lang ha, para makalarga ta. Aro, diretsyon nito. Oo, saka na. Ikaw saka. Kaya ikaw layas na eh. Ba, ikaw? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasumpon sa aton sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.